by the will of God to the saints. So, ibig sabihin, ito po ay direkta sa mga santo, santa. Huwag niyo na isama si Santa Claus. Okay? Hindi ko kabilang siya. Santo at santa na mga binanal sa pamagitan ng dugo ng ating Panginoong Jesus. Kaya tayo pinaniniwala sa mga santo at santa. Kaya lang hindi patay. Buhay. Ayan. Ang mga santo at santa po ay mga binanal ni Kristo sa pamagitan ng kanyang dugo. Ayan. Kaya, ang tinutukoy po ni Apostle Paul ay ang mga saints sa Ephesus. Na sa ating panahon, we can say, in our church age, na kung saan ang lahat na nabubuhay na naglilingkod at nariyan ay mga santo at santa sa Panginoon. Kaya ang wika sa atin to the faithful in Christ Jesus. Sa umaga nito, we are going to tackle strive to be faithful. Okay, hindi kailan sa inyo yung ating almost throughout this month ay binabanggit po ang 1 Corinthians 4:2. Ano ba yon? Ano yung nakalagay sa 1 Corinthians chapter 4 verse 2? Ang sabi doon, 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Moreover, it is required in steward that a man be found faithful. In the book of 1 Peter chapter 1 verse 15, another Bible verse to look at. 1 Peter 1:15 and 16. Ano nakasulat po dyan? But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. Because it is written, be ye holy, for I am. Kung ako po ang gagawa ng Biblia, at ako'y susulat, pwede kong gawin ng Holy 1:1. Be faithful, for God is faithful. Pero hindi yung biblical yun. Ang nasa Bible ay, be holy, for God is holy. At kung ako po, be faithful, for God is faithful. Ano po? Okay. As an introduction sa ating pong mensahe, ito po ay narinig nyo na at muli pang maririnig sa pagkakataon as just an illustration. Di kailangan natin na si Alexander the Great. Great talaga siya. Pagkat siya'y conqueror. At dahil siya ay leader, nang magkaroon ng pagkakataon na mayroong isang sundalo, pumasok sa court ng marshal, when the emperor heard the charges and evidences about this soldier, he turned to the soldier for facing condemnation and said, "What is your name?" That's the interrogatory word. "What is your name?" Then the soldier answered, "Alexander." Yan. Then muli na mayroong ika na baka hindi naintindihan yung tanong. Muli inulit ng emperor, Alexander the Great, "What is your name?" At siyempre ba, the same answer, reply, "Alexander." Pero the third time, medyo something na, galit na, pero something na, "What is your name?" Medyo nagpakumbaba na yung soldier. At muli, narinig niya, "Alexander." Ano sabi po ni Alexander the Great? Bakit alam nyo na ang sagot? Ano sabi ni Alexander? At sabi ni Alexander, "Either you change your conduct or change your name. For no man can bear my name, Alexander, and do the things which is wrong." So paano ba sinasabi as an introduction, what's in a name? Ano meron sa pangalan? Nung marinig ni Alexander the Great, yung soldier na gumawa ng mali at nasa court martial, at sabi, "Alexander," teka, that name ay pinapahalaga ni Alexander the Great. Sabi niya, "Either you change your conduct or change your name." Bakit? Pinangangalagaan niya yung pangalan. How much more each and every one of us?
as Christians, as believers, as a disciple, ano pa mga tawag sa atin? Ha? As a chosen, at ito pa ang mas matindi, as saints. Paano ka ba naging santo? Kung sabihin, dahil sa pangalan mo, yung pangalan mo tinawag sa iyo. Hindi. Ikaw ay naging santo dahil sa pangalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya nga po sinabing, saints, banal. Hindi ka naging banal dahil sa ikaw ay may ginawang kabanalan in the sense na kaya mong gawin, wala kang magagawa eh. Pero meron sa iyong nagpabanal. Walang iba kundi ang ating Panginoon Hesus Kristo. At dahilan sa Kanya, at pagtataglay ng Kanyang pangalang ikinapit sa iyo at sa akin. Ano yung third? Christian. Kristiyano. Kaya nga ito ating binibigyan ng kaunting detalye. Iba talaga ang believer kaysa Christian. Ano kaya ang magkakaiba nun? Pareho naman yun. That's the title na pwedeng angkinin. Pero pag sinabing believer, naniniwala, nananampalataya. Pero pag sinabing Christian, binanal yan, at yan ay tagasunod ni Kristo. Kaya the word Christian means follower of Christ. So, maraming believer, hindi naman nagpa-follow kay Christ. So, they cannot be said Christian. Pagkaman connotation, lahat ng binyagan, kuno, Christian. Ayun, yan ang pwede mong taglayin. Wala, wala tayong magagawa eh. Kaya merong christening. Ayun. Sanggol pa lang, ang tawag na, welcome to the world of Christian. Pero Kristiyano na ba? Wala, hindi pa nga believer eh. Pero christening, Christian daw. Kasi ano ang difference? Hindi kasi Buddhist, hindi kasi Muslim. Yan ang pagkakaiba. Now, hindi Taoism o kung ano mang mga sekta. Yun lang. No? Pero the reality, hindi Christian. Because Christian is follower of Christ. Ayan, ang daming mga term na mananampalataya. Pero Christian ba? Meron mang redundancy. Ang redundancy, born again Christian. O, born again na Christian pa. Redundancy na po yun. Bakit? Pag sinabing born again ka, yan yung mananampalataya na ipinanganak na muli. No? At siyempre, kung born again ka, you should be Christian. Yan, no? Anyway, yeah. So dito, sabi ni Alexander the Great, you change your conduct or you change your name. Because in the name, we have in Christ. At yung tawag sa atin ay saints. Isipin ninyo, kailan ka naging santo? Kailan ako naging santo? Nakakaya sa Panginoon. Di ba? Kasi ang alam ko, S din ako. Sumpungin. Sinner. Di ba? Ang layo yung salitang nakakayang sa harapan ng Panginoon. Pero wala tayong magagawa. That's the word of God. Tell us. Every Christian, no, disciple of Christ, believer in Christ, born again, the scriptures really declare that saints. Alam na, kilala lang natin ang mga santo, yung San Pedro, San Juan, Santiago. Sino ba? Hindi nga kilala lahat kung sino lahat ng mga santo eh. Pero saan ka? Ayan. Sa ating pagkaunawa, ang kinikilala namin na santo, pero meron namin ang mga santo na hindi ko rin kilala at alam kong hindi nyo kilala, pero through religion, pinakikilala sa atin. Sabihin mo San Roque. Sino yung San Roque? Oh. Ayan. Yan daw ang tinatawag na patron ng aso. Oh, pati naman mayroong ang aso may patron. Diba? So, ibig sabihin, nalikha na lamang po yan. Pero wala ko. Ang test San Roque. Oh, ito pa. Patron ng ospital. Ayan. Hindi tayo kasi parang bahagi na ng mythology yan, pero totoo talaga, nilikha nila yan. Meron pong St. Gerald, patron ng hospital. Sino man si St. Gerald?
Ang dami lumabas ng mga santo. Pero saan ka nakakita? Saan ka nakabasa yun? Ewan ko. Pero alam ko, kung ikaw ay totoong Kristiyano, ikay mananampalataya, ikay disipulo ni Kristo, ikay born again, ikaw ang santo. Ha? Ikaw ang santo. Kaya ito nga ang napakahalaga. So the word faithful, ang ibig sabihin sa Greek word ay pestes, at pagka ginawa nating faithful, ay pestos. Yan. Itong salitang ito, someone who can be trusted in, that it means faithful. One who can be relied on. Oh? Kaya nga, can you describe yourself faithful? Kaya nga, sabi ko sa inyong katabi, sabihin mo, strive to be faithful. Sikapin mong maging, sikapin mong magtapat. Yan. Okay. So, faithfulness is our outworking in our lives of the inworking of God's grace. Po, ulitin ko. Faithfulness is our outworking in our lives of the inworking of God's grace. Yan. Sa wikang Tagalog, yung katapatan po na meron tayo ay inihayag natin sa ating buhay. Mula sa katapatan ng paggawa naman sa kalooban o kaloob-looban ng biyaya ng Diyos. Kaya ang ating pong katapatan ay bunga lamang ng higit na katapatan ng Diyos. Kaya kapag ang Diyos mismo ay hindi nahayag sa katapatan sa iyo, hindi rin lumayag ang katapatan mo palabas. Pagkat una-una, ang katapatan ay dapat sa inworking of God's grace so that you can have outworking lives of faithfulness. Kaya tingnan natin yung tinatawag na emphasis dito ng salitang faithful. Kukulangin tayo sa oras, pero akin na lang pong ibahagi sa inyo. Okay, strive to be faithful first. And why? Because, number one, because God is faithful. Bakit ako magtatapat? May dahilan ako, kaya ako dapat magtatapat, pagkat ang Diyos ay so I will strive to be faithful because God is faithful. Ang tao po na hindi nakakilala sa katapatan ng Diyos, hindi mo maasama yung tapat yan. Yun yung first consideration po natin. Hindi kailanman ang Diyos hindi naging tapat. Oo nga naman. In any circumstances, hindi mo makikitaan siya ng hindi katapatan. No? Pero yun nga lalong nakikita ang katapatan ng Diyos sa buhay natin sa ating lahat ng mga kabaligtaran. Nawa yun? Ang higit na katapatan ng Diyos ay nakikita sa kawalan natin katapatan. Okay, ito, illustration. Bakit gusto niyo magandang portrait, kailangan pangit yung background? Kasi kung maganda yung background, hindi napapansinin yung kinukunan. Tama? Kaya tuloy, sabi natin, pwede ba kunan mo ako picture? Gusto ko yung magandang background. Kasi never mind you. Diba? Diba kaya kita ngayon, kaya nga yung katapatan ng Diyos, lalong nahayag doon sa ating mga kahinaan, pagkukulang, mga bagay na di natin nagagawa. Ano? Lalong nakikita ang katapatan ng Diyos. Ang problema nga lang, kapag hindi mo nakita ang katapatan ng Diyos, lalong hindi mo masusuklian. No? Kaya nga nung Holy 1:1, be faithful, for God is faithful. Wala nang makikita sa Bible, baka masasan yun. Kaya nga Holy 1:1 In the scripture, be holy. God is holy. Okay? Okay? So, first consideration, because God is faithful. No? We cannot expect those unfaithful people na mag-faithful pagkat hindi nila naranasan at hindi nila nakikilala at kinikilala
yung faithfulness ng Diyos. Alam nyo, another illustration, sa Marine, batalyon ng Marine, meron pala silang mga tinatawag na, anong tawag yan? Motto. Anong motto ng Marine? Kung ang Boy Scout ay ano? Laging handa, be prepared, di ba? Ang Marine ay meron din. Ang Marine naman ay, ang term na kanila ay Semper Fidelis. Na, yan ay Latin, ano? Semper Fidelis. Minsan, in short, sabi lang, Semper Fi. Na ang ibig sabihin po niyan, always faithful. Wow. Yan pala, Semper Fidelis. Always faithful. Hindi ba yung ating Diyos? Ang Diyos natin ay always faithful. Ang ginagawang motto ng mga tinatawag nating mga Marine Corps. Always faithful. Semper Fidelis. It is a perfect description we know of our God. God is always faithful. He always keeps His word. He always comes through for us. He never lets let us down. He never fails to come through for us. He is Semper Fidelis. Let me illustrate an illustration of faithfulness in the life of a person. Ito po yung naghanap noong 1989. Historical time muna. Doon noong 1989, nagkaroon po ng terrible earthquake. Almost po yung Armenia flattened. An earthquake killed over 30,000 people in less than 4 minutes. Wow, hindi. Sa-isaya ito. One father, isang tatay, rushed to his son's school and found the building flat as a pancake. Nagtaan ng tatay yung school ng kanyang anak at rubble. Ibig sabihin, standing there in tears, iyak siya ng iyak, nakatayo doon, nakita niya yung school, nandun ang kanyang anak. Naalala niya tuloy ang kanyang pangako sa kanyang anak. Anong pangako niya sa kanyang anak? No matter what, I'll always be there for you. Ito ang pangako niya ng kanyang tatay sa kanyang anak. Kaya lang, na-flatten yung school. Rabot, nung punta, iyak siya ng iyak. Siyempre, hopeless. Pero yung tatay na ito, salo na siya nag-iiyak lang, he chose to go to the place where that room, ang kanyang anak. Kung saan yung room? Sabi, it is flattened. Pero, his son's classroom and started, anong ginawa niya? Digging in the pile of rubble. Sabi, unti-unti siyang nakakukwat doon sa gumuhong paaralan. The other grieving parents tried to pull him off, saying, it's too late, they're dead. Doon sabi ng mga kapwa magulang, huli na, patay na ang mga bata. Patay na ang iyong anak. But he just kept digging for his son, stone by stone, bato sa bato. He dug for 8 hours. Then, 12 hours. Then, 24 hours. Then, 36 hours. 1 day and a half na, no? Without stopping. Hindi siya natigil. Finally, in the 38th hour, additional 2 hours, sa kalahating araw, without stopping, hindi siya natigil. Nang kanyang kuhanin yung napakalaking boulder, yung malaking tipak ng bato, he heard his son's voice. Narinig niya ang tinig ng kanyang anak. He screamed. Sumigaw din siya bilang tatay. At tinawag ang pangalan ng kanyang anak. At ang tinig ng bata ay narinig, Dad! It's me here! Lalo siya nagkaroon ng lakas ng loob. Buhay ang kanyang anak. Buhay ang kanyang anak. Then the boy also told to the other kids not to worry. At sinabi ng kids na ito sa kanyang kapwa, mga estudyanteng naroon, when you are alive, kung ikaw'y buhay pa,
ika'y maliligtas. Pagkat ang tatay ko ay pupunta dito. Pagkat naalala na yung ipangako nung anak ng tatay, no matter what, I'll always be there for you. At that day, 14 children were saved because of one father was faithful. 14 children ang naligtas. Pagkat hindi po siya huminto, he is so faithful na, pagkat may pangako siya sa kanyang anak, no matter what, I'll be there for you. Have you recognized your God? How much faithful He is to you? No matter what? Naalala niyo ba yung katapatan ng Panginoon sa inyo? No matter what, God is faithful. You should see it. Trust in the Lord and don't ever lose hope. Jesus Christ will always be there for you. Amen. Be faithful because God is faithful. So this is number one. God is faithful, so be faithful. Number two. Why I should strive to be faithful? Because only few people are faithful. I will strive to be faithful because only few are faithful. Isipin niyo from our illustration. Ang dami naman magulang nagpunta doon sa school. Pero ang sabi, it's too late. They are all dead. Pero isang tatay, tuloy lang. Tuloy lang. Tuloy lang. Diba? Kasi ilan na po ang tapat. Let me give you some faithful men in the Bible. Tingnan natin. Sa panahon lang po ni King David, in Psalm 92, verse 1 and 2. Psalm 92, verse 1 and 2. Saan yan? Ayan. It is a good thing to give thanks unto the Lord and sing praises unto thy name, O Most High. Verse 2. To show forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness every night. It is God who is faithful. But let me give you those person na kung saan ay nagpakita ng katapatan. Ito po. Tinatawag na kunin natin sa New Testament. Sabi sa atin sa 1 Corinthians chapter 4, verse 17. Ito mga few men who are faithful. For this cause, I sent unto you Timotheus, who is my beloved son, and faithful in the Lord, who shall bring you into remembrance of my ways, which be in Christ, as I teach everywhere in every church. Sino po tinutukoy dito faithful? Okay, we know, Timotheus. Or Timothy. Okay? Another one, in Colossians 1:7. As ye also learn of Epaphras, our dear fellow servant, who is for you a faithful minister of Christ. Then the other one is Colossians chapter 4, verse 7. You know that word, that name, Epaphras. And possibly, ito po si Epaphras ay pastor ng Colossians. Ayan. Okay. Then Colossians chapter 4, verse 7. All my state shall Tychicus. Ayan. Sino naman to? Declare unto you is a beloved brother and a faithful minister and fellow servant in the Lord. He is Tychicus. Okay? And then another one, Colossians chapter 4, verse 9. With Onesimus. Ayan. Colossians 4:9. A faithful and beloved brother who is one of you. Ayan. Actually, ito po si Onesimus, ito hindi dating naging pagpapala. Pagkat ito naging stowaway. Pero nung bumalik na po siya at maging Kristiyano through the testimony and witnessing of Apostle Paul in jail, in prison, doon po nakakilala si Onesimus at sabi dito, naging faithful na rin po si Onesimus. Kaya kita ninyo, kahit nga ho mga barong, kilala si Onesimus. Kasi baka pagkakalala niyo sa barong si Onesimus, siya po ay Bible character, faithful.
Pero bago yon, siya po ay prisoner. At siya'y na-witnessan ni Apostle Paul sa prison. And then, nung siya'y bumalik na sa kanyang amo, sino ang amo niya? Si Philemon. Ayan. Pinabalik niya, siya ngayon ay pakinabang na. Faithful pa. Amen? So, bakit kinakailangan kang mag-strive to be faithful? Kasi kukunti na po ang faithful. So, strive to be faithful. Kasi kukunti na. No? O gusto mo doon sumama sa maraming unfaithful. Kaya you strive to be faithful kasi kukunti na ang faithful. Hindi na marami. Iilan na lang. Kaya ikaw ako ay hinahamong magtapat. Actually, kung iisipin nga by way of saying, ilang taon ka na? Ilang taon na ako? O, isipin natin, lalo na dito mga umiidad na, ilang taon ka na lang para makapagtapat sa Panginoon, hindi ka pa magtatapat. Kung sabihin, di, bata pa naman ako, yun na nga eh, yun nga hinihingi ng Panginoon, like Timothy, kabataan, naging faithful. So, ibig sabihin, walang dahilan para hindi ka magtapat. Una, sa ating reason, because God is faithful. Secondly, iilan na ang faithful, kaya magtapat ka na. No, ilan na nga eh, sasama ka po sa karamihang mga unfaithful. Diba? Ito na yung pagkakataon natin. Nasa huling pagkakataon, tayo ngayon ay 2017. Mamayang gabi, alas 12, 2018 na. Yan, at magbabatean na ng Happy New Year. Reasonable na, New Year na talaga. Diba? Pagkaman ngayon, nung pang isang araw at nung nakaraang buwan, nagbabatean na ng Happy New Year. Anyway, that's traditional. Okay, so, number 3. Why I should strive to be faithful? Biblical tayo, ha? 1 Corinthians 4:2. Yan, balik tayo. Ano sinasabi na? Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. So, the third reason why I should strive to be faithful, because it is required. Yun na, nabanggit sa atin ating pastor. Hindi po option. Kasi pag option, pwedeng hindi. Diba? Yun ang option. Pwedeng hindi. Option kung option. Hindi option. Required. Ito kung bagay, kung papasok ka, hindi ka po pwedeng mag-second year lang kung hindi ka nanggaling ng first year. It is required. No? Ay, gusto ko, fourth year agad. Hindi ka nag-first year. It is required. Ibig sabihin, hindi mo maaabot kung hindi ka nagpasimula. So, hindi po option, no? Sa isang katiwala, no? Pwede hindi magtapat. Pwede ba yun? Hindi po option sa isang member ng FPBC na hindi magtapat. Option. Pero yun ba nasa Bible? Hindi po option. Kundi ano? Required. Kaya nga kung ikaw ay member ng Freedom Bible Baptist Church, it is required for you to be faithful. So you strive to be faithful because it is required to be faithful. Kaya sabihin mo ulit katabi mo, pag sumikapan mo magtapat. Sabihin mo sa sarili mo, pag sumikapan kong ako'y magtapat. It is required. Hinihingi sa atin. Sino ba naghihingi? Si Pastor? Pastor Apple, huwag na kayong magtapat ni Pastor Ro. Diba? Hindi mo siya nagre-require eh. Ang Panginoon. Diba? Ang Panginoon nagre-require. Kaya sabihin nga eh, kung authority, pwedeng sabihin, Gideon, magtapat ka! Tatay mo ako! Diba? Okay, silang tatay niyo, silang tatay ko. Ang Panginoon. So it's required. Diba? It is required to be faithful. Kaya ito po yung dahilan eh. Kaya hindi kayo po pwedeng hindi magtatapat eh. Diba? Wala po tayong dahilan para hindi magtapat. Pagkat hinihingi tayo na magtapat. Kaya nga dapat, lahat ng bahagdan natin po ay tapat.
Kung ikaw ay may asawa, magtapat ka sa iyong asawa. Diba? Walang dahilan para hindi ka magtapat sa iyong asawa. Babae man o lalaki man, walang dahilan para hindi ka magtapat. Bilang mga anak, walang dahilan para hindi ka magtapat sa iyong mga magulang. Walang dahilan para hindi ka magtapat. Pagkat yun ang hinihingi, hindi po option. Diba? Kasi ang option, pwede naman hindi. Ayan, kalimitan ito ha. Optional ba sa inyo na kayo'y maging late sa inyong trabaho? Optional yun. Sa inyong trabaho, optional. Pwedeng maging late. Optional ba yun? Sige nga, pwede ba? Okay, pwede ka mag-late. Pwede manager. Diba? Pero ikaw ay employee. Anong nire-require sa iyo? Come early. Come on time. Don't be late. Diba? Pero ginagawa mo, pagpunta sa church, ano pa lang, first song pa lang, si Aldrin, papaawit, si Bromar, ganda ng kaunti. Ginagawa niyo option eh. Tama? Pero nung hinihingi, it is required. Kaya nga, at the first song of the first service, you sing from the heart, worshiping God. Diba? It is required. Hinihingi sa iyo. Hindi po pwede, lalo na pagka, tawag doon, Wednesday prayer meeting, mag-treasure pa naman, at pagka konting late. Yan. No? Maya-maya, hindi pa naman preaching, maya-maya ng kaunti. Kaya tuloy, hindi nakapag-pray. Ay una sa atin sa prayer meeting ang prayer request and prayer. Tuloy, darating lang siya, ano gagawin? Ayun, makikipagkwentuhan. After kaunting kwentuhan, hindi naman nag-pray eh. Ano yun? Ayun, nakakaunta ng kaunting, here's the final word. Yun, napakinig. Amen. Yun, at least nakarating. At sabi natin, nakadalo daw ng prayer meeting. Yan. Kayo ba'y katulad ng ginagawa ng mga reliyoso? Pupunta ng simbahan at naghihilamos? Naghihilamos, di ba may sausawan doon? Naghihilamos? At sasabihin ninyo, pagka kayo nakapunta at kapaghilamos, sumimba na? Ha? Sabi nga pabiro ng mga mami, bagong salta, nakita, ano meron doon? Kakalipon po, pagpapasok, ano meron doon? Ba? Ano meron doon? Mamaya pagdating, naku, wala nang natira, sabaw na lang. Kasi damputan sila na damputan doon eh. Sabaw na lang pala natira. Okay, we may joke about that, but the truth for us as a Christian, it is required for us to be faithful even in church attendance, in our Bible reading, in our prayer, in our witnessing, in our giving. Dapat faithful tayo dyan. Ito nga kung bakit, paano magiging tapat eh hindi nga dumadalo? Paano magiging faithful pa yan sa other things? For example, pagbibigay. Paano magiging faithful yan? Yung pagdalawa, hindi nagiging faithful. O then, expect, Bible reading magaling yan. Nasusundan niya si Sir Dante. Done reading. Ano nga, talaga? O, hindi nga done eh. Hindi nga nagkakaroon ng deep reading eh. How can we done reading pa? Ayan. Diba? Hindi. Eh, ngayon, dapat kumpleto na kayo. Revelation 22 na po. Tapos na po. Ibig sabihin sa January, another way of Bible reading. Dapat in-establish natin. Alam nyo, napakasarap talaga na makinig ng salita ng Diyos. Kaya ang ginagawa ko po, yung aking Bible, meron pong application na talagang Genesis to Revelation. Lagi ko hong pinakikinggan ang salita ng Diyos. At sinasamahan kong basahan yung naabot kong talata. Pagkat mismo yung samantalang binibigkas yung salita ng Diyos, nakikita mo pa. That's a Bible application in your cellphone. Ang problema, in your cellphone, puno-puno ng maraming bagay. Puro games, wala namang Bible application. Di ba? O punong-puno ang memory. Wala nang pagkakataon pa. Bakit? Kaya hindi
Bible apps. Anyway, isa po na. Okay, sa third, ano tayo? Then, tapusin na po natin. Tapos na rin po ang aking oras eh. Okay, why I should strive to be faithful? First one, God is faithful. Number two, kunti lang faithful, so I need to be faithful. Yung pangatlo natin, it is required. Number four. Yeah. Pangapat na po. Ito, panghuli. Why I should strive to be faithful? The last one is this. Because there is a reward for faithfulness. Are you there? Because there's a reward for faithfulness. Alam nyo, sa totoo lang, hindi ho sa dami ng iyong ginawa at nagawa, in the term na ginawa o nagawa. Pagkat una, kung wala naman ng Panginoon, hindi mo magagawa eh. Pero ang totoo na hinihingi ng Panginoon, gaya ng Matthew chapter 24 na binabanggit doon, well done, thou good. Ano ang binabanggit? Faithful servant. Ano ibig sabihin? There is a reward for the faithful. Wala akong reward sa mga hindi tapat. No? Sa mga faithful inalagak ang reward ng Panginoon. Tandaan po natin yan. Ito kung bakit, sabihin natin, kung ikaw ay nag-grade 1, faithful ka ng grade 1, tapos huminto ka na, do you think makakagraduate? Throughout. Kaya nga, ito nga kung bakit sabi ko, pag ikaw ay, edad mo ay estudyante, manatili kang estudyante. Kung sabihin, hihinto na ako, edad mo estudyante, dapat ikaw ay estudyante. Kapag ka ang edad mo ay nagtatrabaho na, yun, magtrabaho ka na. Kaya napakadaling sabihin na, ako estudyante, titigil na ako. Anong edad mo? Estudyante ka dapat. Diba? Kaya sabi ko nga yan. Hindi ako nangangarap at hindi ko gagawin, pero lagi ko nasabi to kahit sa mga Bible study. Kung ako po ang magiging mayor, magiging presidente, magiging governor, lahat ng magulang na hindi nag-aaral ng anak, ipakukulong ko. Hindi ako nag-a-aspire. Bakit po? Kasi yun ang biblical eh. Walang dahilan ang mga anak ay hindi pinag-aaral. Una, nasa batas, rights ng bata yun. Rights po ng bata yun. Tapos, yun nga malungkot eh. Sa ating kultura na nangyayari, lalo sa baybayin ng Sinanhan, na aking napupuntahan, ang dami pong mga bata nangangalakal at ang mga magulang nagtotong-in. Diyan sarap ipakulong yung mga magulang. Kasi ang mga anak, nangangalakal, at ang mga magulang nagtotong-in. Ang sarap ipakulong po yun. Pero imposible mangyari kasi hindi ako tatakbo eh. Diba? Okay. Ang last po natin, there is a reward for faithfulness. Ang pagiging tapat po sa Panginoon. Kung ikaw ay tapat sa iyong asawa, rewarded ka ng tapat ding asawa. Right? I-reward ka niyan. Because there is a reward for faithfulness. Mga tapat na mga magulang sa kanilang mga anak, may reward yan. May mga tapat ding mga anak. Diba? Ganun lang naman. How much more our God? A faithful God. Na sinasabi nga dito sa Proverbs chapter 28 verse 20. Sabi sa atin, Proverbs 28:20, a faithful man shall abound with blessings. Amen. Hinihingi ang pagiging faithful at pagiging faithful din. Another one, Psalm 101 verse 6. Ano sabi sa atin? Psalm 101 verse 6, mine eyes shall be upon the faithful of the land, that they may dwell with me. The word with me, as the word of God says, with me. No? That he that walketh in a perfect way, he shall serve me. No? Mga faithful po yan, may blessing yan sa Panginoon. Pagkat ang Diyos ay ever faithful o semper fidelis, always faithful. At hindi mo po pwedeng pahintuin ang katapatan ng Panginoon. Kaya nga, sa ating panahon, still, God is looking for us. No? Anong hinahanap sa atin? Ang tayo ay magtapat. Okay, paano daw po natin makikilala ang mga tapat?
How can we know those faithful person? Okay, panghuli na lang po ito. Paano natin makikilala? Una, yun daw tapat na tao ay tapat sa maliliit na bagay. Kaya yung mga aksaya, waldas, yung mga tinatawag ng tao doon, mga hindi mo maasahan yan kasi maliit na bagay, hindi sila nagiging tapat. Eh, kasabihan nga, tumanggap ng 500. Kung bira, yung tithes, ninakaw pa. Hindi nag-tithes. Tumanggap ng 500, ginasta lahat, kanya. Hindi nag-tithes. Lalo mong hindi na siya nag-operate. O paano? Eh, maliit na bagay lang yan. Ay kung bigyan siya ng 50,000. Aba, teka. 5,000? Oh, hindi pwede. Pwede kong magbigay mo natin eh. 200, kaya ko yan. 5,000, malaki yan. Hindi nagtapat sa maliit, imposible magtapat sa malaki. Lalo hindi kung bigyan ka ng 1 million. Kaya mo bigay 100,000? Oh, malaki-laki yun. Hindi pwede. Kaya mo magbigay ng mga 10,000. Kasi nga, hindi siya nagtapat sa maliit. Ang mga tapat ay nagtatapat kahit sa maliit na bagay. Kahit sabihin natin, magkano lang ka po? 100. Magkano tithes? Oh, 10 pesos lang. Eh, napakaliit naman. Ayoko ibigay. Napakaliit. Nahihiya ako. But if you're faithful, you can return it. This is God's money, not mine. I will return it. Kapag kinatutong magtapat yan, kahit bilyon ang ipagkalob sa iyo, kaya mo ibigay. Baka nga maging Colgate ka. Ano yung Colgate? Mr. Colgate? May-ari na Colgate. Palmolive. Si Mr. Colgate, 90%. Sabi niya, sa dami nga naman ng pera, sobra-sobra sa akin. For the Lord. Si Mr. Torno. Sino si Mr. Torno? Yun know, yung sa engineering, na alam natin, magpaturno ko nga ng bakal. Tuloy yung salitang turno, yun po'y pangalan tao, dahil sa Mr. Turno ay Christian, yung pangalang turno, ginagamit natin sa engineering, turno, nagtuturno, kasi nga faithful din po siya sa giving. Kaya tayo po yung okay, maliit na bagay, nakikita po ang faithful ng tao. Secondly, nakikita ang taong faithful sa pag-handle ng hindi kanyang pera. Ayan. Walang problema pag sariling pera, kaya mo i-handle, pero pag ibang pera na, kaya mo i-handle? Okay, gaya ng God's money. Every time you earn money, merong bahagi ang Panginoon dyan. Kung kinikilala mo, kaya mo i-handle? Doon makikita kung faithful ka. Kaya kita ninyo, hindi naman tayo siya nagtutuos, kundi by way of saying and encouragement. Nung tinutingnan ko ang aking giving sa Panginoon, napatak na 42%. Malako. Di ba? 2%. Kasi, pag tinos mo, tithes, offering, faith promise, ang tawag sa first fruit. Oh. Laki na. E di lalo na yung mga sasabi, hindi nagtatides, laki lang ako. Diba? Yung hindi nagtatides, nagugulo. 2%. Di ba? Kaya, as a believers, you will be rewarded if you are faithful. Faithful in attendance in church, in giving, in Bible reading, in soul winning, and even your faithfulness toward others. Handing money. Pangatlo, panghuli po. Nakikilala ang faithful person. If you have not been faithful in that which is another's man, who shall give you that which is your own? Ito po ang pangatlo. A faithful person is faithful with that which belongs to you. Kung belong to others, faithful ka. How much more that belongs to you? Ito kung bakit yung mga faithful person, kitang-kita yan eh. Talagang tapat yan. At yan eh, nahayag. Hindi na itatago. Kaya sarap mag-faithful. Kaya nga itong aking mensahe, strive to be faithful. Strive to be faithful. Sabihin mo sa katabi mo, pagsumikapan mong magtapat. Sabihin mo sa iyong sarili, pagsumikapan kong magtapat.
Kasi darating na ang Panginoon, hindi ka pa makikitang tapat. So nawa, matandaan natin ang simple mensahe ko. Napapanahon para tayo magtapat. Una, tapat ang Diyos. Pangalawa, kunti na tapat. Ano pangatlo? It is required. And then pangapat, my blessing. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyo at sa inyong salita. At salamat sa hamot paalala